Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Tinutulungan kami ng aking kumpare. Yan. Basic. Feel good morning, call and teach. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ignacio ng Tondo, Maynila. Nagtatrabaho po ako sa isang factory sa May Navotas. Tuwing papasok po ako sa madaling araw ay nakaabang na po ako sa inyong programang Mga katas ng nakalipas. ito pong katas ko ay tungkol sa aking pamilya. May 3 anak na ho kami ni Berta. Nangungupahan lang po kami ng bahay. At habang lumalaki ang mga bata ay tila ba lalo kaming nahihirapan sa mga gastusin. Si Berta po ay sumasideline lang din. Di niya rin maiwan kasi ang mga bata. Pasalamat na lang po ako at mabait yung kumpare ko na si Dencio. Magkababata po kami noon. At inaanak niya ang isa sa mga anak ko. Di ko nga po na papakasalan si Berta gawa ng inuna namin yung mga pangangailangan ng mga bata. Isang araw, kasakit yung isang anak namin. Walang-wala na talaga ako, Colantits. Kaya nakakahiyaman, punta kami ni Berta sa kumpare ko at nanghiram kami ng pera. At doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Al, pasensya ka na talaga ha. Alam mo naman yung trabaho ko sa factory. Kulang-kulang talaga. Naiyak na ako. Nagkasakit pa yung anak natin, mahal. Mahal, huwag kang umiyak. Okay lang yan. Kaya natin yan. Huwag kang Kaya umiyak. na kay pa rin din siya eh. Para bang, Oo nga yan. Anong gagawin natin? Paano natin ipagamot tong bata? kaya nga tayo nandito. Pinakapalan ko na yung mukha ko. Ay, hindi pa na. Oh, kasama ka anak. Kasama. Magpakita ka namin na may sakit ka eh. Kaya nga. Natin thermometer o ebidensya. Pare. Ninong, Densyo? Oh, inaanak. Oh, ito, 500 para sa iyo yan ha.
Oh, tapos ito pare. Bakit yan lang? Idadagdagan ni Ninong yan pag gumaling ka na. Pare, salamat talaga, pare. Pasensya ka na kasi lagi na lang kami lumalapit sa'yo pero hindi mo kami hinihindihan. Balang araw masusuklian din namin yung kabaitan mo. Ano ba kayo? Walang problema yan. Malakas tayong kumita ngayon eh. Panapanahon lang yan pare. Sinabihan ko naman kasi tong asawa mo dati. Sumabay na sa akin. Gusto pa rin yan dyan sa factory na yan. Kung hindi ako umalis dyan, malamang. Anyway, teka lang. Ninong, ang Oh. bayad po sa Dr. 3K. 5. Ayan, 5,000 yan pare. Pare, babayaran ka talaga namin, pare. Huwag mo nang isipin yun. Inaanak ko yan eh. Di ba inaanak? O dadagdagan Bigay ko lang po. 500 inaanak ko. Ayan. Uy, ano nangyari sa Nagdag inaanak? po ako ng sakit. May sakit ka pa? Liban sa lagnat? Dumadag po, umubo ako. Ito, Ubo. O yan, 500 para sa ubo. Ano yan? sipon po. May sipon ka. Sige, 500 ulit para sa sipon. Sus, kawawa naman. Ouch! Ouchie! Anak, ano nangyari sa'yo, anak? Ang sakit po ng stomach ache ko. Ay, stomach ache. Ang sakit po ng stomach ache ko. Stomach na naik pa. Ang sakit. Inaanak ko Aray, po. aray, aray, aray. Ay, dagdagan natin ng 500. Ayan, 500. Oh. Anak, mag-isip ka pa ng sakit, anak. Opo, teka lang. Sino ka? Sino ka? Wala, hindi mo na ako kilala, inaanak. Papa, sabi mo, may demensya ako. Sino ka? Pare, may demensya kasi yan, nakakalimot yan. Batang-bata pa, may demensya na. Sige, 500. Ay, di mo to alam. 20 ibibigay ko. Total, may demensya naman siya. O, ayan. Ninong, bakit ka nagbibigay ng 20? Akala ko pa may bumalik demensya na po ka. ako. Bumalik po yun. Bumalik na po ako. Sige na. I'm cold. I'm cold. Inaanak, kasama na yun sa lagnat. Ganon talaga pag may lagnat, nilalamig Pag yan. dalawang symptoms, iba yung flow. Sige na. Pare, paggamot nyo na yung inaanak ko kasi... Ninong, thank you Thank you po, magagaling na. Pare, pasensya ka na. Mare, ano ka ba, Mare? Wala yan. Walang ano man yan. Paring Densyo, Pare, thank salamat you. talaga, pare. Kung wala ka, paano? Hug. Thank you, pare. Okay lang yung Mare ko pa. Thank you, pare Ma'am, andito ako, pare. Hindi mo ko i-hug, pare. Hug din kita. Pre, wala ano man. Basta anong kailangan nyo, sabihan nyo lang ako, tutulungan ko kayo. Inaanak ko yan eh. Parang anak ko na rin yan si Thank you, Jinjin. pare. Alis na rin kami, ha? Sige, mag-ingat kayo. Thank you. Kanino? Di na lang talaga at gumaling yung anak ko, Kulantits. At dahil doon, busy ako sa trabaho, hindi na ako mga ka-absent dahil sa naka-absent ako noong nakaraan. Nagpaalam naman silang mamasyal sila sa mall. Mama, nakakatuwa naman dinala tayo dito. Sino magbabayad dito? Kinakain natin dito, Mama. Saan yung chicken joy, Mama? Mabayad dito si Ninong Densyo nyo. Si Ninong Densyo ulit? Mama, Jan! ninong ko rin pala si Ninong Densyo. Maging ninong mo na siya kasi apaka mapagbigay niya. Kapag makapagbigay ang tao, ninong ng lahat. O, mag-practice tayo. Ganon ba yun? Mag-practice tayo ng magsasabi pag nagbigay siya. Thank you. Thank you. Ang bubura. Ay, ano ba? Oh, mga bata, pasensya na. Nahuli na akong dumating. Naka-order na pala kayo, Mare. Ay, pare. Hala, nagbeso-beso silang dalawa. Pwede ba yun? Kasi yung lips ni Mama gumanon sa gilid, oh. Uy, huwag kang makulit Bless, dyan dyan. Ninong. Bless po, Ninong. Ninong, may Yes, kanta kami. Ninong Densyo, may kanta kami. Oh, sige, ano yun? Anong kanta nyo? Practice natin na. Oh, sa 1, 2, mama. ready, sing. Ang kanta namin ay nandito Nandito ako. Baby, sa'yo
nyo na o dahil dyan kumanta Opo, kayo. si Tagpa Rob Daniel 500 po kayo. yung kumanta niyan. Ako po. Oh, sige, tagpa 500. Thank you. May sayaw pa po kami, may sayaw. May sayo pa kayo. Opo, yung budots. Follow niyo po yung budots. Oh, sige, sayo Ay, lang kayo. music! Music. Ako na kakanta. Okay. Pug, pug, pish, pug. Sayaw ka lang, huwag ka na mag-beat. Eh, walang beat eh. Ako magsayaw. Okay. California B. B is for budots. B is for babaero. B is... Hala! Sinabi mo si Nino? Hindi. Sige na, bibigyan ko yung pera. Oh, ayan na, okay na kayo. Oh, Thank Mare, you, Nino. okay lang ba kayo dito? Ano pa? Sobra, Ay, maglaro sobrang kayo okay. ngayon ha. Pare, Magpapalaruin ko okay kayo. lang ba? Ninong Ikaw nagagaya gagastos na po. lahat. Ano ba kayo parang ng mga anak yan eh. Kaya ganun kami ka-close ni paring Ignas eh. Ayun nyo kasi Sorry ka ba? dahil sa kanya, kaya rin ako nakarating dito. Ganun lang yan. Sana po walang kapalit yan. Dapat may kapalit. Nakakahiya na eh. Kaya nga, sige, ano na lang po. Mag-aral kami mabuti, yun ang kapalit. Opo! Yun ang magandang kapalit. Tama, Mag-aral tama. kayo mabuti ha. Tama mga bata? Ba't parang nagtuturo ka na? Ikaw ba si Ate Rachel? Okay. Ninong! May thank you pa kami. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Tao po. Lang. Tao po. Dance? Oh, Dance? Topless ka? sorry, nag-waits ako dun sa loob eh. Wow. Oo. Ganda Oh, pala ano ng nga din? katawan mo. Hindi mo ba ako papapasukin? Ay, halika, tuloy. Nakaka-istorbo yata ako. Sige, alis na lang ako. Hindi, pasok ka. Ano ka ba? May dala akong sopas. Uy, Ito yung Buri. maraming gatas yan. paborito ko yan. Naka-repolyo. Oo. Tingnan, tikman ko ha. Coke. Okay na ba? Sarap niya namang humigop. Nakakamiss yung ganong higop. Sarap ng repolyo mo ah. Saka sarap ng sabaw. Magatas, makrim. Mas creamy ako dyan. Creamy. Ha? Ha? Ano sabi mo? Wala. Sabi ko mas creamy ako dyan. Ikaw talaga. Mare. Uy, teka lang. Ano bang ginagawa mo, Mare? Ito na lang yung kaya kong isukli doon sa kabutihan. Hindi naman ako naniningil eh. Sabi ko naman. Hindi rin naman tatanggihan mo ba ako? O sige, alis na lang ako. Hindi kita tatanggihan siyempre. Hindi naman kasi ako naniningil. Sinasabi ko lang. O yun pala. Shh. Alisan lang natin kasi babalik na si pare mo sa bahay. Talaga. Sige. Dance? Mare. Dance? Kumari. Dance? Berta. Ako na lang pala ang huling nakakaalam ko lang, Tits. Kawawa. Nachismis na pala sila sa lugar namin. Pero, ayoko lang isipin na totoo yun kasi kumpare ko si Densyo eh. Pwede ko na matiis. Nagsiselos na talaga ako. Kaya ba sumama kayo sa mall? Ha? Hindi po. Malis kayo! Yung nanay niyo yung gusto ko kausapin. Ano bang kinanggagalit mo? Pati mga bata nadadamay. Eh bakit ka sumama sa kumpare ko? Ha? Ano sa mama? Balita ko, palagi mo siyang nilulutuan ng sopas. Pinapahigo po siya ng sabaw mo. Oh! Di naman yung paborito niya para kahit paano masuklian ko yung ginagawa niya para sa atin. Yun na nga lang na hindi nga ikaw nagbabayad eh. Ako nga nagbabayad yung pagluluto ko. Pagtatanggol mo pa talaga siya. So may nangyayari sa inyo.
Kapal ng mukha mo pagbintangan ako Anong tingin mo sa akin? Hindi ganun ako. Naklase ng babae. Alam mo kung ganyan kanyang... Oo, ganyan ka ng ganyan. Iwanan na lang kita. Mahal. Hindi Pag na- inaway mo ako tungkol dyan, iiwanan kita. Wala ka nang hindi ka nang kakabayad. Pag binangan mo pa. Ano nangyari? I'm sorry, mahal. Hindi ko na gagawin. Patawarin mo na ako. Nagsisilos Huwag mo na na ulitin talaga nila. ako. Opo. Nagsisilos na talaga ako, mahal. Mahal na mahal Wala kita ka eh. dapat pagselos. Mahal ba ako? Oo, pwede. Pwede ba tayo ngayon? Pagod ako. Ba't ka napagod? Nagluto ng sopas. Oo nga, sige. Baka... Ubus ang creamy ko. Ganun Cream ba? pie. Ah! I love you, mahal. Sige.